First last scene of my life, girl, riding the waterboard. I know what the girl they need, the empty getting rough on it all last for, making hard to leave. Been around the world, don't speak the language, but you really don't need explaining. Only this understanding. Will you talk dirty to me? Talk dirty to me. Nah. Talk dirty to me. Sino marunong sumayaw dyan? Come on. Talk dirty to me. Kailangan ko ng partner. You know the words to my song. No have the English. Our conversation ain't long, but you know what it is. I know what the girl they want. London to Taiwan. Got lipstick sent for my passport. I think it's a new one. Been around the world, I don't speak the language, but you really don't need explaining. Only this understanding. Will you talk dirty kayo naman? Mo si ate girl, oh. Talk dirty dito naman. Oh, come on. Diyan makanyan mo. Yeah, come on. Woo! Talk dirty to me. Little friend in Rio, she will only me, oh. With the madness trio, XB, 2J. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, Q, R, S, T, W, X, Y, and Z. Sabihin mo sa nanay mo, break na kami. Nakita ko ang pati niya, ganun kalaki. Umasa kayo daga, lumabas sa bakla. Sabi ng bakla, itbulaga. Sabi ng iba, masarap ang talong. Sabi ko naman, depende sa talong. May talong na malaki, may talong na maliit. Gusto kong talong, kurang sulong. Don't speak the language, but you really don't need explaining. Only this understanding. Will you talk dirty to me? Hi baby. Baby, motor ka na. Magsumikap ka. Ito hindi pang motor nung nandito. Yung chubby, hi. Hi. Hindi pang motor to. Pwede po magpapakilala? Ha? Sandali lang. Aha na. Okay. Eh, siyempre may mga kanta pa akong love songs at saka kapagpangan song. Yan. Okay lang, DJ. Hi, baby. Hi. Ano pangalan mo? Vladimir. Vladimir. Ang pangalan mo parang tumutumba ng bakla. Vladimir. Ilang taon ka na? 26. Ay, mali yung tanong ko. Ilang kilo ka na? 120. Sinagot mo talaga. Anong gusto mong song na marinig? Gusto mo ba yung... Gusto ko na bumitaw. Gusto mo nang bumitaw? Eh di bumitaw ka, wala namang bumitaw. Gusto mo yung... Hindi ako magsasuggest na bagay. Gusto mo yung weak? Yung weak. Charot lang. Ano ka? Single, double, binata? Oy, may girlfriend na siya. Ilang taon na kayo? 2 years and 9 months. Maghiwalay pa kayo. Uy, pasensya ka na, hindi ko kinakatayin gusto kong bumitaw, pero may ibibigay akong song sa inyo. Ano pangalan, no? Vladimir, si ate naman. Ate, mukhang si ate may hawak ng budget. Ate, anong gusto mong marinig sa baka tamaan ko? Yun din gusto. Gusto mong bumitaw? Ba't nagsasama pa kayong dalawa? Gusto nyo naman palang bumitaw sa isa't isa? Gusto niya bumigay. Gusto niyang bumigay. So sayang naman. Huwag mo na kaming dagdagan, sir. Marami na kami. Actually, wala namang bakla dito. Hindi naman po ako bakla. Brad, walang lalaki to, Brad. Nakikita mo to, Brad. Trip ko lang to. So kung trip mo, pairamin kita. Alright, palakpakan naman everyone. Naku, inumpisan ko lang ang tawanan natin ngayong gabi dahil kang tawanan may banda pa tayo. Susunod sa akin, naku, ang trending na kumari ko si Maring Budang. Meron pa tayong Dos Palikeros at magbabalik pa yung live band natin. So palakpakan muna everyone.
O yan, tipa-tipa ka, susunga ka tuloy. Alright, hindi may ibibigay lang akong love songs dun sa magjowa. So, ito, inalay ko rin dun sa naging jowa ko nung binata pa ako. Oo. Eh ngayon, alam nyo na, binata pa rin. Andiyan pa si Junjun eh. Alright, I'd like to give you a song from David Slater for everyone. Para sa lahat ng nagmamahalan. Baka pwede kong dalhin dito. Alright, for everyone, and syempre po, ayan. One-sided love, broken season down. Got to get wrong when I hit the ground. You went your way and I will